Bismillahirrahmanirrahim, Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At hiling ko kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay lahat po tayo ay nasa uh, mabuting kalagayan at pangalagaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun din na dagdagan ni Allah subhanahu wa ta'ala ating mga kaalaman at patnubayan tayo palagi sa kanyang uh, landas. Ang ibibigay ko na paksa o aral sa araw na ito, na ito ay unang-una -una, ay papayuhan ko dito ang aking sarili bago kayo na aking mga kapatid sa Islam, ay ang apat na bagay na ito ay makakasira sa pagkakaibigan at ganoon din sa pagkakapatiran. Lahat po tayo ay nabubuhay, nabubuhay na mayroong kaibigan, mayroong kapatid sa Islam. At kinakailangan po na malaman natin ang sakit na ito. Ang apat na sakit na ito upang ito ay mabigyan natin ng gamot, mabigyan natin ng halaga at maiwasan natin ang bagay na ito. Ang pinakauna na makakasira sa pagkakaibigan, pagkakapatiran ng bawat Uh, magkakaibigan at magkakapatiran, ay ang pagkakaroon ng uh, mayabang na kaibigan at mapagmalaki na kaibigan. Kapag ito ay naging katangian ng isang tao, ay masisira niya ang pagkakaibigan at pagkakapatiran. Ito ang pagmamayabang pagmamalaki. Kapag ang isang tao ay katangian niya, ay siya lang yung magaling, siya lang yung uh, may alam, siya lang yung uh, tinatawag na, Uh, may alam sa lahat ng bagay. Yung mayabang. Hmm? Mayabang. Hindi marunong magpakumbaba. Hindi tumatanggap rin ng uh, tinatawag na uh, pagkakamali. Hindi tumatanggap ng mga payo. At uh, hindi tumatanggap ng uh, tinatawag na anumang uh, tinatawag na pagpapakumbaba. Bagkus, ang katangian niya ay mayabang. Yan ang pinakaunang makakasira sa pagkakaibigan, pagkakapatiran. Subhanallah. At si Iblis ay kabilang sa kanyang katangian ay ang pagma, pagmamayabang. Kaya eh, siya ay nakalabas, pinababa mula sa langit. Kasama niya mga anghel, pero pinababa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inutusan siya ni Allah na siya ay magpatira pa kay Propeta Adam alayhi salam bilang pagsamba kay Allah, pagsunod kay Allah, at respeto kay Propeta Adam alayhi salam. Sinabi niya na, Ana khairum min, ako ay mas mainam sa kanya. Kaya yung bagay na ito na pagmamayabang ay katangian ni Iblis o si Shetan. Kaya narapat na iwasan natin ang bagay na ito. Sinabi ni ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith na a uh, la man kana fi qalbihi mihqal darat min al Hindi makakapasok sa paraiso ang sino man na mayroong napakaliit kahit napakaliit gaano katiting na meron siya sa kanyang puso ng kibr o pagmamalaki. Kaya ugaliin natin na magpakumbaba. Bakit? Tayo, tayo ay nilikha, tayo ay nagkakamali. Hindi tayo perpekto, tayo ay nilikha. Kaya narapat po na maging katangian natin ang pagpapakumbaba. At sino man ang magpakumbaba, itataas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, pangalawa, nakapatid ito ng pagmamayabang ay ang pagkakaroon ng inggit. Kapag nagkaroon ng masamang inggit, ang tao ay masisira niya ang pagkakapatiran, pagkakaibigan. Kaya eh, sino man ang merong inggit sa kanyang puso, ay Uh, tinatawag na hindi-hindi uh, magiging uh, tagumpay ang kanyang pakikipagkaibigan at yung pakikipagkapatiran. Dahil ito ay sakit na subhanallah napakadelikado. Ang inggit na ito ay dahilan ng pagmamayabang ng tao. Kaya ito ay magkapatid, eh, yung pagmamayabang at masamang inggit. Ah, ito ay tinatawag na magkapatid. Bakit? Dahil ang isang taong mapagmayabang naging dahilan ng kanyang pagkakaroon ng inggit sa kanyang kapatid. At ang solusyon sa pagkakaroon ng inggit una-una ay uh, tayo ay uh, maniwala sa kung ano ang nakatadhana sa atin. At huwag nating tingnan yung mga makamundong mag bagay na mas mas, mas mataas sa atin. Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, tingnanin ninyo yung mas mababa sa inyo para makita nyo kung ano yung dami ng mga biyaya sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tuwing tinitingnan ng tao ang mga biyaya sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nakakapagpasalamat kay Allah. Kaya't palagian na isipin natin ang mga biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, huwag nating tingnan yung mga mas matataas sa atin sa mga makamundong bagay. Magpasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala yung itinadhana sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay paniwalaan natin at lagi nating isipin na ang nakatadhana sa atin ay hinding hindi pwedeng makuha ng sino man kung ito ay nakasulat sa atin. At alamin natin palagi na ang kagustuhan ni Allah ay ito ang makakabuti sa atin. Kaya iwasan natin ang pagkakaroon ng ingit. Wallahi al-adib, walang kasiyahan ang tao na merong masamang pagkainggit sa kanyang kapwa. At isa yan sa pinaka makakasira sa pagkakaibigan. Ang pagmamayabang Ah, siya lang yung magaling. Ah, ang liban sa kanya ay puro ah, subhanallah. Puro ano, ya, mabab mababa. At ah, siya lang yung magaling. Magaling magluto, magaling sa basketball, magaling sa kaalaman, magaling sa ganito. Ah, walang, wala siyang kukunin na payo. Siya lang magaling. Pangalawa yung masamang inggit. Hindi magiging masaya ang tao na ito kapag siya ay may, may mayroong masamang inggit sa kanyang kapwa. Subhanallah. Kaya isa sa sinabi ng isa sa ating mga, mga ulama ng salaf, ay, lahat tayo ay merong tinatawag na pag pagkainggit, pero ang pinaka uh, ang mga tinatawag na ang mga matakutin at merong uh, pagsamba kay Allah itong mga tinatawag na mga mabubuting mga tao ay ito ay itinago nila. Itinago nila at nilabanan nila. Ibig sabihin ito ay uh, hindi nila hinayaan, bakos nilabanan nila ito. Ha? Nilabanan nila ang nararamdaman nila, kung may nararamdaman sila na inggit sa kanilang kapwa, nilabanan nila. At ito ay tinatawag na dapat gawin ng isang tao. Dapat ay kung may makita ka na mabuti sa iyong kapatid, ay manalangin ka. Manalangin ka para sa kanya at manalangin ka rin para sa iyo dahil hindi hindi ka pababayaan ni Allah kung tinatawag na ikaw ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala nang para sa iyong kapatid at para sa iyo. Sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag manalangin ka sa iyong kapatid, ay tunay na sasabihin ng mga anghel na ya Allah biyaan murinsha Allahu akbar kaya sa Islam ay inutos sa atin yung tinatawag na na uh, pagmamahal sa kapwa kaya hindi tayo magiging tunay naman ang pala maliban na, meron, na merong tunay na pagmamahal um, pagmamahal natin sa ating kapwa La yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma Hindi tunay na magiging ganap ang pananampalataya ng isa sa inyo maliban lamang na mahalin mo sa iyong kapatid ang mga bagay na gusto mo sa iyong sarili. Allahu Akbar. Tunay, malinis. Malinis na puso. 'Yun ang pinaka uh, mahalaga na makikipagkaibigan ka, makikipagkapatiran ka, malinis ang puso mo sa iyong kapwa. Kung naramdaman mo ang inggit, manalangin ka kay Allah, ipanalangin mo ng kabutihan sa iyong kapatid at alalahanin mo ang mga biyaya sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, may ang tinatawag na masamang pag-akala sa kapwa. Masamang pag-akala sa kaibigan. Sa bawat dumarating sa iyo ng mga kwento, anumang mga bagay na dumarating sa iyo, nararapat, obligado na sa atin na linawin natin, alamin natin ang katotohan. Huwag tayong maghusga. Huwag tayong maghusga sa kapwa. Halimbawa, tinawagan mo ang kapatid, yung kapatid, kaibigan, hindi naka hindi nakasagot, Ay, bigyan mo siya ng dahilan. Maari hindi mo alam kung anong uh, mga bagay na nangyari sa kanya. Halimbawa, uh, may narinig ka na salita, ha, na hindi maganda. Linhawin mo sa kapatid mo, ano ang ano ang bagay na ito? Huwag tayong maghusga maliban na ito ay uh, malinaw na malinaw sa atin at uh, tinatawag na bigyan natin ng reasons ang ating kapatid. Huwag tayong agad na maghusga. Ah, uh, marami ngayon itong tinatawag na uh, mga sa panahong ngayon sa social media, anuman, uh, marami mga bagay na dapat ay mas lalong palawakin natin yung, yung kaisipan natin. Magbigay tayo ng tinatawag na ng reasons ating kapatid. At lahat tayo ay nagkakamali. Kaya huwag tayong mag-akala ng masamang pag-aakala. Lahat tayo ay nagkakamali, walang perpekto sa atin. Likas na po sa atin ang pagkakamali. Lalo na kung ang iyong kapatid ay maari hindi na sinasadya ang gawain na ito. Ha? Dapat nabigyan natin siya ng mas marami pa na mga reasons para uh, manatili ang pagkakaibigan natin. Uh, bilang panghuli ay ang Pinakauna, pagmamayabang. Pangalawa, yung masamang inggit. Pangatlo, ay masamang pag-akala sa kapwa. Pangapat, ay ang paninirampuri at panlilibak. Magkapatid ito, paninirampuri at panlilibak. Ang paninirampuri, ay babanggitin mo, sisiraan mo yung tao. Subhanallah. Ha? Uh, ganun din, ang panlilibak naman, ay babanggitin mo yung mga kas, uh, yung mga masamang katangian ng tao sa uh, kapag siya ay wala doon sa yung uh, harapan. Ito ay halos, subhanallah, magkaparehas ito na ito ay malaking kasalanan sa Islam. Ito ay makakasira sa pagkakaibigan. Tinan mo, magkakaibigan, subhanallah, kapag magkakaharap, nagkukintuhan. Pero kapag nakatalikod ang isa sa kanila, uh, nagkukintuhan, uh, kanilang nililibak o sinisirampuri ang isa sa kanila. Subhanallah, patawarin tayo ni Allah. Kabilang yan sa makakasira. Hindi po lahat ng bagay na maririnig natin ay sasabihin natin sa ating kapatid dapat ay magkaroon tayo ng malawak na kaisipan. Ano ba yung makakabuti sa ating kapatid? Kaya nga sinabi sa Islam, pwede na hindi papasok sa tinatawag na panliliba kung ito ay makakabuti. Makakabuti. Ah, ganun din ang pagsisinungaling ay minsan pinapahintulutan kung ito ay makakabuti. Halimbawa, ah, may tinatawag na may dalawang asawa ang tao. Ngayon, tinanong ka, Uh, ano ba yung dala mo sa akin? Sabi, sasabihin mo na ito ang pinaka magandang prutas na nabili ko sa palengke. Na kahit na may mga mas mataas pang pa presyo, pero ito binili mo, ito kaya mo. Pero sa bagay na yon na uh, tinatawag na magsisinungaling ka dito dahil sasabihin mo, ito ay binili ko sa iyo, sa iba hindi ko binili. Dahil yun ang alam mo na ito yung makakabuti sa inyong relasyon ay pinapahintulutan sa Islam. Hindi ibig sabihin na magsisinungaling ka ng uh, masamang pagsisinungaling, yan ay haram sa Islam. Pero yung nakikita mo na ito ay ikakabuti halimbawa ay kinakailangan na ayusin mo ang dalawang uh, magkapatid na nagkaroon sila ng hidwaan. So hindi lahat ng maririnig mo dito sasabihin mo dito. Hindi lahat ng naririnig mo dito sasabihin mo dito. Sinabi ni ganito na ikaw ay ganito. Sinabi ni ganito ganito hindi ganon. Dapat malawak ang kaisipan ng isang tao. Maging ano tayo wish meron tayong wisdom na ibig sabihin ay kung ano yung makakabuti, yun ang sasabihin mo. Kung ano yung makakabuti, yun ang sasabihin mo. Hindi lahat ng naririnig natin ay sasabihin natin sa ating kapatid dahil ito ang isa sa dahilan na makakasira sa pagkakaibigan at yung pagkakapatiran ay ang paninirapuri at panlilibak. Kaya, uh, isa sa mga bagay na uh, makaka, tulong upang maiwasan natin ito ay yung hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na pagdating ng tao sa kabilang buhay napakarami niyang kabutihan pero ito ay mawawala bakit darating ang mga tao subhanallah isipin mo lang sa kabilang buhay nakapila ang mga tao sino sila sino itong mga tao na ito ang mga tao na ito yung mga uh, nilibak ng tao nanirampuri sinaktan mo sa pamagitan ng salita mo at iba pang mga bagay na inapi mo, sa salita man o ano man, ah, lalo na yung mga nagsalita, itong ah, nanlibak sa'yo, at yung mga puri sa'yo, lahat ng mga tao na ito ay nakapila, kahaba-habang pila, at ano ang kanilang kukunin? Ang kabutihan mo. Allahu Akbar. Walang matitira sa kabutihan pag ganito. Kaya, iwasan natin ang bagay nito. Ah, wama, يَلْفِذُ min qawlin illa لَدَيْهِ رَكِبٌ atib Sinabi ni Allah. Walang bagay na lumalabas sa ating dila, maliban sa ito ay nakasulat. Subhanallah. Kaya ingatan natin ang ating dila. Lahat tayo nagkakamali. Ngunit ang pagkakamali, at pagkakamali at pagkakamali, hindi na yung normal na uh, tinatawag na uh, nadapaka, nadadapa, nadapaka ulit sa pagkakamali na yun. Paulit-ulit na lang ang nangyari na ito. Ito ay tinatawag na hindi nalikas sa tao. Kundi, labanan mo, gamutin mo kung ano ang sakit at labanan mo at sikapin mo. Dahil kapag ito ay ginawa ng tao, tutulungan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Kapag ka at tinulungan, ibig sabihin ng tao ang kanyang sarili na makaiwas sa mga bagay na ito, tutulungan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag tapat siya sa kanyang puso, ha? ay tutulungan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang apat na bagay na ito dapat nating iwasan na pinapahiyong ka dito ang aking sarili bago kayo, una-una, ang pagmamayabang, pagmamalaki. Yan ay malaking kasalanan sa Islam, makakasira sa pagkakaibigan, pagkakapatiran. Ang in masamang inggit, pangalawa, masamang inggit, subhanallah, napakadelikad yung sakit. Walang kasiyahan ng tao na yun pag mag magkaroon ng, ng sakit na ito. Pangatlo ay ang masamang pag-aakala sa kapwa. Masamang pag-aakala sa kapwa. Uh, maging positive tayo palagi sa ating kapatid. At pangatlo ay ang magkapatid na ito, yung paninirampuri at panilibak sa kapwa. Yan ay kabilang sa pinakamalaking makakasira sa pagkakaibigan, pagkapatiran ng uh, lahat ng magkakaibigan at magkakapatiran. Nawa ay iligtas tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga masasamang gawain na ito. At linisin ni Allah ang ating mga puso at ibilang tayo sa mga tao na tunay na nagkipagkaibigan uh, para sa landas ni Allah at sa mga tao. Na sila ay uh, tinatawag natatawagin sa kabilang buhay ang mga nagkapatiran na para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ganun din na sila ay makakapasok sa paraiso, bibigyan sila ng panahon na magkikita-kita dito ang mga tao sa paraiso na sila ay tunay na nagkaibig uh, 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 nag, nagkaibigan sila, nagkapatiran sila para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.